Magandang araw mga ka-Bicol Weather Update. Alam nyo ba na malamig at maulang panahon sa pagsalubong sa bagong taon? Dahil yan sa sasabayan ng malakas na pag-iral ng Northeast Monsoon o amihan at ng mabubuong tail end ng frontal system sa araw ng New Year's Eve, December 31, hanggang sa araw mismo ng bagong taon, January 1, na siyang magdadala ng malamig at mahanging panahon na may mga pag-ulan sa Luzon, lalo na sa silangang bahagi, kaya't ihanda na ang panangga sa lamig dahil inaasahang nasa 22 to 23 degrees Celsius ang posibleng maramdamang temperatura sa buong Bicol Region sa madaling araw ng December 31, 2020 at unang araw ng taong 2021. At kung bago ka pa lang sa ating channel, please click subscribe and click notification bell para updated ka lagi sa mga bagong weather update at news and vlogs. And advance Happy New Year po sa inyong lahat, mga ka-Bicol Weather Update. Maraming salamat po.